Banggit ko, napaka-special po ng guest natin today. Kasama ko lang nung isang linggo, last week sa Bataan, naging panauhin siya sa bunker sa Balanga, Bataan. Kasama po sina Governor Abet, Kong Joet, si Vice Governor Chris Garcia at yung ibang lingkod. Ang guest po natin ay administrator ng Overseas Workers Welfare Administration, si Administrator Hans Cacdac. Papakilala ko lang, napakaganda ng kanyang bio uliran na public servant po, si Attorney Hans Cacdac. Siya po ay matagal ho nasa serbisyo ng pamahalaan. Nagtapos po siya ng philosophy at Juris Doctor sa Ateneo de Manila University School of Law. At nag-masters po sa Sanford University Cumberland School of Law. Naging Deputy Administrator at Administrator ng Philippine Overseas Employment Administration. At kasalukuyan ho ay Administrator ng Overseas Workers Welfare Administration. Yan po, papakilala po. Welcome po natin. Palakpakan niyo ho. Bagamat hindi namin narinig yung palakpakan niyo, si Attorney Hans Cacdac. Maganda at maulan na araw, Attorney Tony. Attorney Tony Boy, yun ang pagkakilala ko sa iyo mula pa sa law school. Classmate ko po si Attorney Hans at talagang tinitingala. Alam mo, Attorney Hans, unang-una, alam kong napaka-busy mo, no? Sabi nga nila, tayo ay bansa ng mga overseas workers, overseas Filipino workers. Palagay ko, primary industry natin, ano? Yung human labor, we export workers. Kaya talagang napapanahon at talagang interesado sigurado ko yung mga viewers natin. Para gumanda araw nyo, babasahin ko yung isang komento nung ina-advertise natin yung show today. May nagkomento, napaganda patungkol sa iyo, ha? Palagay ko mapapangiti ka dito. Sabi niya, sabi ni Salmo Jausali, OWWA admin Hans Cacdac, thousands of OFW have witnessed in the early morning. I'm not making this up, ha? Ano dito, ha? Okay. Personally, inaasikaso niya yung mga OFW na nakasabay agad ng bus. Saksi ko ang mga tipex, pati free fried chicken asikaso niya. Tunay na trabahador ng gobyerno, kabalikatang mga marines at ibang manggagawa. Mabuhay po kayo at admin Hans Cacdac. Ay, salamat po. Nakakataba ng puso, Attorney Tony. But of course, I take that more as a tribute to the men and women who are our frontliners. Correct. I am just a backup frontliner, but the real frontliners are our men and women, around 2,000 strong. Men and women who every day deal with the transport and feeding and assistance to returning OFWs. Dito po, proyekto po yan ng OWWA? It's a project of the OWWA, yes, DOLE, OWWA, but under the directive of the President, interagency effort yan. So we are just one part of an interagency effort mandated by the President to do everything that we can for returning OFW. So I just need to mention all of them. DFA, DOTR, the Coast Guard, the CAAP, Civil Aviation Authority, the Land Transportation Board, dahil nag-charter tayo ng buses, the DND, Airport, of course, airport authorities, DILG, DOH, BOQ, Bureau of Quarantine, DOT, AFP, PNP, ayan, DND, nasabi ko na, ayan. I just need to mention all of them. Mga stakeholders, yes. Mga ahensya ng pamahalaan tumutulong sa ating mga overseas Filipino workers. Alam niyo ba, Admin Hans, dati akong overseas OFW eh. Oh, okay. Kasi nung araw, nung nag-aral ako ng law sa Amerika, yung masters ko, after that, meron akong tinatawag na practical training for 1 year. Okay. Umuwi ako ng Pilipinas, yung pala, required ako magrehistro sa POEA nung araw. So briefly after that, I think nagta-transition ako from a student visa to a working visa. Okay. Tapos ako, H visa ko, nagrehistro ako sa POEA. Oh. Kaya yung karanasan ng mga OFW, naranasan ko dahil yung pamilya ko, iniwan ko sa Pilipinas habang nag-aaral ako, nagtrabaho sa Amerika for the first few years. I see, oo. Kasi pwede, ano, nagkaroon din ako ng visa na ganyan, eh. Pwede to work, no? While pwede studying. to work. Correct. Oh, I see. So, okay. So ramdam ko yung hirap na dinadanas sa mga OFW. Naranasan mo ba yung Attorney Hans? I was a son of an OFW. Talaga? So my father, nung hindi pa OFW yung term, my father worked for the Voice of America.
So he was a radio engineer for the Voice of America relay station in Hue, Vietnam, nung Vietnam War. In the mid-60s. He was there at the height of the Vietnam War. So wala pa talagang OFWs at that time. And then, nung 70s, nung nagkaroon ng OFWs, Voice of America pa rin siya, pero sa Africa na. Sa Africa. Kaya ako, nung later part ng term ng daddy ko sa VOA, nag-aaral ako sa Africa kasi he was able to bring all of us na. Kaya nakita ko nga sa credentials mo na parang nag-high school Yes, nag-high school ako sa Africa. Aside from Lourdes School here, nag-high school ako sa American, Africa. American Cooperative School in Monrovia, Liberia, West Africa. Talagang nasa hanay ka ng public service, ano? Yung parang gano'n na yung orientation, yung mindset mo. Yeah, nakita ko yung father ko na hero ko talaga yung father ko as same as yours for your father, no, na talagang nakita ko yung kanyang pagod at sakripisyo para sa amin. Okay. Pag-usapan natin yung opisina mo, bagong-bago, no? Itinayo ng Republic Act, yung Overseas Workers Welfare Administration. Ano bang ginagawa ng OWWA? Okay. Yung OWWA, okay, there was an OWWA charter, tama, nung 2016 RA 10801, but there was a Marcos letter of instruction that preceded that. So the OWWA has been in existence for 40 years na. Nitong next year, 2022. And mainly we, as our name implies or states, we are into welfare and protection of OFWs, OFW families. Yun ang isang bukod tangi sa OWWA. Kami yung parang DSWD, so to speak, ng mga OFWs. Okay. And yung bukod tangi, OFW families. Kami lang ang government agency that directly caters, yes, through programs such as livelihood, scholarship, yung mga pag-organize ng OFW family circles, yun, sa amin din yun. Talagang laganap kahit saan probinsya, may mga OFW organizations talaga eh. Yes, OFW family circles. Bakit niyo pinagtutuunan ng pansin yung pamilya ng mga OFW? Yes, kasi yung, siyempre, bilang mga bagong bayani, no, yung OFWs, siyempre, pinararangalan natin, pinagsisilbihan natin. Yung families, ako bilang dating anak ng dating OFW, nakikita natin na ang pinakadahilan kaya naging OFW ang isang OFW dahil sa mga anak, sa pamilya. So, dapat lamang na kung poproteksyonan mo yung OFW, protection mo na rin yung pamilya nila. Kaya ang pinakapunong example dito yung scholarship program natin. We have around 6 different types of scholarship programs, ranging from yung scholarship program na may grade requirement at yung scholarship program na walang grade requirement and everything else in between. So, yun, pag inalagaan mo yung anak ng OFW, para mo na rin inalagaan yung OFW. Kasi alam mo, bilang isang, kunyari OFW ka, nasa ibang bansa ka, malayo ka sa pamilya mo, parang sigurado mayroong guilt feeling yan, ano? Kahit paano, na malayo sila, hindi nila natututukan yung mga anak nila. Guilt, saka mixed feelings, di ba? Parang gusto mong umuwi, na kailangan mong hindi umuwi dahil magtrabaho, yung gano'n na emotional, tawag nga nila, emotional roller coaster. Correct. Kapag ikay OFW kasi minsan masaya ka, minsan baba, gano'n. Buti na lang ngayon, back in the day kasi nung kami, ano lang yan, yung tape recorder lang yan ng tatay ko na we get every 6 months. Wow. At gintong-ginto yan, pag nakuha mo yung tape recording niya, ano yung sagot namin? 6 months uli. Pero ngayon, meron ng text, meron ng social media, video. So, medyo maswerte pa ng kaunti ngayon yung mga OFW families. So, binanggit mo may scholarship para sa mga pamilya ng OFWs, merit and need-based, no? Yes. Merit and need-based. Ito ba available sa lahat ng OFW families sa Pilipinas? Yeah, actually, basta miyembro ng OWWA. Specifically, active member ng OWWA. But recently, dito sa panahon ni Pangulong Duterte, nagkaroon tayo ng programa even for non-OWWA members. Kasi ang pondo, in general kasi ang pondo, I forgot to mention the trust fund. We have a welfare protection service, but also we manage an 18.5 billion trust fund. 18.5. That is built through contributions by the OWWA members over the years. So we have programs for active OWWA members. Ibig sabihin yung mga updated ng contributions sila, which should be updated every 2 years. But may programa kami ngayon, scholarship. Ang pangalan niya, Tabang OFW. Tabang meaning help or pag-assist in the Bisaya dialect.
where we help even the children of OFWs temporarily or permanently displaced by COVID, whether OWWA members or not. 30,000 pesos, one-off. Yung pera kasi kinukuha sa national government, sa GAA, hindi sa trust fund. Kaya kahit hindi OWWA member, tinutulungan natin. Basta tinamaan ng COVID. Yes. Programa yan ni Secretary Bello at ni Chairman Popoy de Vera ng CHED, of course, through the mandate of the President. Ang laking tulong yan. Bukod dun sa scholarship, do you have an idea ilan ang nakikinabang sa scholarship? Okay, scholarship, every year, mga 30,000. We have 30,000 at any given year. Every given time, may 30,000 scholars tayo. Hanggang college? Or? Okay, generally hanggang college. Pero meron tayong scholarship dun sa mga namatay na OWWA members, active OWWA members, yung mga anak nila, kahit elementarya pa, ginagawa na nating scholar. But in general, that's just one program, yung para sa mga namatayan. But all the other 5 programs, kailangan ay active OWWA member at college. Bukod sa scholarship, ano pa yung mga ibang programa ng OWWA sa OFWs? Meron pa tayong livelihood. I just forgot to mention my favorite scholarship program. Balikan ko lang. My favorite scholarship program is what we call the OFW Dependent Scholarship Program. Bakit ko siya paborito? Kasi ito yung programa para sa collegiate level dependents ng mga kasambahay na OFWs. Ito yung sinasabing need-based. Hindi kailangan mataas ang grado ng bata. College level, anak ng kasambahay, scholar ng OWWA. Yeah. Ang galing. Kailangan kong banggitin nyo para malaman ng viewers nyo. Hindi, tsaka maganda yung scholarship kasi kung yan tinatawag na game changer. Yes. Tsaka yung parang it can make an impact sa mga buhay ng mga tao, yes. no? Bigyan ng pagkakataon na makapag-aral, di ba? Yes, yes. Karamihan ho na ng mga nag-OFW, nagiging OFW kasi not by choice, kasi kinakailangan para suporta ng pamilya. Exactly, exactly. At more than anything, as a child of a former OFW, yan ang dapat ko maunawaan na pinakamahalagang programa. Ngayon, dun sa other program, yung livelihood naman, meron tayong individual livelihood, 20,000 pesos for returned temporary distressed workers. 20,000 peso micro-level startup yan. It's a grant. Bigay yan. And then meron tayong group livelihood for returning displaced OFWs who group together. Correct. 100,000 to 1 million pesos grant. Of course, the basic requirement is kailangan may livelihood seminar, may business plan, may site inspection. So, yun lang. May mga requirements lang na ganun. But yes, we have an individual and group livelihood program. Sa buong Pilipinas, meron kayong livelihood ginagawa? Sa buong Pilipinas, yes. Dapat dito ito yung para sa mga naiiwan na pamilya ng OFW? Pwedeng, dun sa micro, yung individual, dapat nakauwi. Okay. Dito sa group, most of them dapat nakauwi. Pero partial, some of them can be yung pamilya na naiiwan. Okay. So bukod dun sa scholarship tsaka livelihood program, ano pa yung mga programang itinataguyod ng OWWA? Meron tayong medical assistance program. It's a 10 to 20,000 peso. Grant na naman ito. Basta active OWWA member. Ito, isa rin sa magagandang programa ng OWWA. Maraming hindi pa masyadong alam. Basta magpakita ka, active OWWA member ka, magpakita ka lang ng reseta. Reseta na you are being medicated, you have an illness, we will give you 10,000 pesos. Dito po sa opisina ng tanggapan dito sa Pilipinas. ng OWWA? Dito sa Pilipinas. Itong OWWA naman present, may mga regional? Yes, yes. Okay. We're present in all regions. And even sa BARM. We're one of a few government agencies na present sa BARM. Okay. Yeah, so meron kayong scholarship, may livelihood, meron medical assistance. Okay. Ano pa ibang programa? Meron tayong calamity assistance. Nako, baka applicable ngayon yan. Sana hindi humantong sa kalamidad. But another innovation ng Duterte administration, institutionalized calamity assistance. Fortunately or unfortunately, may mga 80 to 100,000 tayong beneficiaries niyan every year. Kasi sa dami ng kalamidad, whether it's bagyo, earthquake, even man-made calamities, yung sa Marawi, nagbigay rin tayo sa mga 8,000 OFW families in Marawi. 15,000 pesos each ang binigay natin sa mga pamilya apektado dun sa Marawi siege. So, yung calamity assistance, yung sa Bulkang Taal, yun, tumulong din tayo doon. And meron din yung mga sa earthquakes sa Mindanao, recently yung sa Pampanga and Davao. Calamity assistance. So, napansin ko yung mga programa ng OWWA, so pa yung mga nabanggit mo, no?
nakatuon doon sa pamilya dito. Meron ba din programa para sa mga OFW mismo? Okay. Ang pinaka-programa natin dun sa on-site is mainly welfare, meaning pagsagip sa kanila, kung sila'y nasa abusive conditions or situation with their employers. Halimbawa, isang kasambahay, inaapi ng employer, sasagipin natin, isi-shelter natin, pakakainin natin. And we can negotiate also with the employer for his or her return home. And then, flight back, pauwi. Okay. So, yun ang main service. Of course, may food assistance, may food drive program din tayo. Which is essentially yung kapag may, halimbawa, may na-stranded sa isang kampo, halimbawa, construction workers, nagsara yung construction company, stranded sila sa barracks, yun, binababaan ng tao natin, dinadala natin ng pagkain. So, hindi tayo masyado nagdi-distribute ng pera in general, no? Hindi nagdi-distribute ng pera on-site, mainly mga welfare assistance, shelter, rescue, transport, food. Yan. Medicine, medical. Meron din medical. Medical, halimbawa, may kailangan dalhin sa ospital, nadala natin sa ospital. Okay. Now, alam ko dati ka rin naging administrator ng POA o Philippine Overseas Employment Administration. Para sa mga nanonood sa atin, ano yung pagkakaiba ng POA sa OWWA? Okay, yung POEA mainly is mainly legal ang work niya, no? Yung ibig sabihin, yung regulation ng recruitment sector dito sa Pilipinas to ensure na safe and ethical ang recruitment ng Filipinos abroad. So, one way of putting it is ang POEA sa pre-employment stage. Hindi rini-recruit pa lamang sila o kaya nagbakasyon, kailangan i-process yung exit clearance, ganyan. Yung kailangan mag-register ng isang employer dito para malaman nating lehitimo, yan, trabaho rin ng POEA. Pag-rehistro ng employer, pag-license ng recruitment agency, pag-rehistro ng OFWs na paalis. Yung OWWA, pag na-recruit na, na-employ na, may kontrata na, at nakaalis na. Tapos, ina-address yung mga problema ng OFW at yung pamilya nila. Yes, yes. I see. Now, itong panahon ng pandemya, kwento mo naman, Admin Hans, yung mga pangkaraniwan na naging problema ng mga OFWs. Nako, talagang itong pandemya has been quite an experience for OWWA as an institution, ano. Since nung pumutok pa lamang yung pandemya nung March, yung ECQ, yung lockdown na dineklara ng ating Pangulo, ay naalala ko noon, pinulong kami ni Sec Bello at sabi ni Sec, ano bang maaari natin gawin? It was 3 days before effectivity ng ECQ, around March 14, ganyan, last year. At sabi niya magagawa natin. So the first program that we launched was a transport program. Sabihin, yung mga lumalapag sa airport, kasi nga dahil may ECQ, no public transport namin pa uwi. By bus or by shuttle, what have you. Kaya't wala kayong nadinig ng mga panahon na yun na OFW na naglakad mula airport, mula hanggang Quiapo o saan pa man. Walang ganon. Kasi naagapan agad. Since day one, nandun na kami sa airport. And since that time, nag-expand na to food, transport, and hotel quarantine accommodation. Kasi that was March, yung kinikwento ko. But nung April 13, require na ng IATF yung mandatory quarantine. And since that time, ayun na, in charge na kami sa hotel accommodation ng mga returning OFWs. And not only that, yung pag-monitor sa kanilang kalagayan habang nando doon. Kaya't may hotel house parents ang OWWA. In around 190 hotels where OFWs are at, may hotel house parent doon na nagbabantay sa mga OFWs. Pag sila'y sinasalubong sa airport, may teams tayo doon. Pag sila'y hinahatid sa probinsya by bus, may teams tayo sa bus terminal at sasalo sa kanila doon sa probinsya. Sa airports, may teams din tayo doon. On average, we serve around 10 to 12,000 OFWs a day. Yung dumadating, yung minomonitor sa hotel, yung hinahatid sa bus station. Ang total niyan, mga 622,000 na. Wow. Since May 2020. Ang dami, no? 622,000. And when I say 622,000, I don't mean table, count. 622,000 na literally nakahalubilo ng mga tao namin on the ground. Kasi sinusundo sila, dinadala, binabantayan. 622,000. That's what I mean, Attorney Tony, when I said, ang hats off ko talaga ay sa mga tao natin on the ground. They have been doing this for about, 16, 17 months already. Tama. Oo, talagang malaki ang tulong ng mga frontliners nga. Yes. Ngayon,
yung mga tipong nasa stranded, na binanggit mo yung mga incoming OFWs, para may yung mga nasa lanta at naiwan sa ibang bansa. Ano yung programa nyo? Yes, that's been a common situations. No? Lalo na last year, dahil nga nag-ECQ worldwide, so maraming na stranded. So, ang main assistance namin dyan, yung una, distribution of food and hygiene assistance, hygiene kits to OFWs needing that kind of assistance. May mga OFWs who need sheltering, so shelter muna namin. May mga OFWs na may problema sa immigration penalties. Kasi habang stranded sila doon, nag-e-expire yung work visa nila. So every day of expiry ay may penalty sa immigration, sa host country immigration authorities. Hindi man lang na-waive yun dahil pandemic? Yun ang trabaho namin. Together with the DFA and the POLO, we negotiate with the host country. Either i-waive o babaan. Tapos, syempre yung repatriation pa uwi. Ang classic example ngayon dyan, yung mga naipit sa UAE and Oman. Kasi gawa nitong Delta variant, naghigpit ang IATF sa pagpasok ng mga UAE and Oman na OFWs. Regulated ang flights inbound. So maraming stranded doon. So together with the DOLE, POLO, and the DFA, we help them out. We help them out and provide food assistance. Katulad ngayon, siguro may mga nakalima ng repatriation flights in partnership with the DFA and the DOLE. Marami po bang ganun mga problema yung repatriation? Yes. Sa ngayon, kasi kung rene-regulate ng IATF yung inbound, that means regulated ng commercial flights. That means ang mas accepted mode is mass repatriation flights, chartered flights organized by the Philippine government. Pinapakyaw nyo lahat ng gustong umuwi dito? Yes, parang ganun. Kaya't pag ganyan, we really have to put together all these flights. So, marahil ang dahilan yan kasi yung kumpanya nila nagsara o nahirapan, bumagal? Yes, nagsara. Merong mga talagang due na for vacation. Kasi before COVID naman, on average, may mga 3,000 to 5,000 na umuwi every day. Talaga nagbabakasyon, emergency, what have you. So, on top of that, yung mga apektado ng COVID. So, mas marami ngayon ang gusto rin talagang makauwi. Yung binanggit mo, yung kunyari merong empleyado, mga employers na mapang-abuso, yung problema na yun na nag-i-intervene kayo para makatulong sa OFWs, yun ba ay nasa ilalim ng OWWA o POEA? Ito ay nasa OWWA. Of course, I need to mention the POLO, DOLE POLO. Yan ang parent agency natin. Ano yung POLO? Philippine Overseas Labor Office. Okay. So, merong embassy. And then within the embassy, may Philippine Overseas Labor Office catering to OFWs. And within the POLO, nandun yung OWWA Welfare Officer. So, under kami ng labor attaché. Boss namin yung labor attaché. And then, boss din namin yung ambassador sa kada post. So, we work with the DOLE and the DFA. On the ground for these cases. Yan, yung mga abusive employers, arranging with the host country authorities to rescue an OFW from an abusive employer, talking to an employer to allow the OFW to come home. Kasi yung sponsorship system or kafala system sa Middle East, halimbawa, kailangan may pagpapaalam pa ng employer bago mabigyan ng tinatawag na exit visa ang isang OFW para umuwi. So, kinakausap yung employer na yon para magkaroon siya ng permiso makauwi. Marami ba dumadaing dun sa labor attaché o sa opisina abroad tungkol sa, halimbawa, may OFW, pumirma sa kontrata, pagdating niya, iba yung kondisyon, hindi yung ipinangako sa kontrata, kundi nag-iiba. Marahil underpaid, marahil yung work conditions medyo marahas. Meron bang mga ganyan na daing dumarating sa inyo? Yes. Unfortunately, on average, mga, let's say, between 40 to 50,000 ang napapauwi ng Philippine Overseas Labor Office every year due to those types of situations. And yung cases are even more, maybe around 90,000 a year. Kasi meron namang kaso na abusive yung employer pero naareglo naman. So, nandun pa rin yung tao, hindi kailangan umuwi. But maybe I should say half of those cases, kailangan talaga umuwi ng tao. May lamat na sa relasyon ng employer-employee. Makulit ba yung problema na yan? Madalas? Well, kung titignan mo yung kaso, it's about 1 to 2% of the total deployment. Okay. So in that sense, konti lang. But
if you look at it from the point of view of absolute numbers, marami pa rin yung 30 to 40,000 na nagkakaproblema. Oo. Eh, karamihan doon sa Middle East? O karamihan sa Middle East, maybe around 70 to 80% sa Middle East. And then 20 to 30% sa Asia. Sa Asia. Asia. Mainly Hong Kong, maybe Hong Kong, Singapore, Malaysia. Okay. Okay, so yung pag-usapan natin yung mga, at least ako meron po akong free legal service. Okay. May mga tumatawag sa akin, may mga nagre-reklamo tungkol sa tinakbuhan ng recruiter. Okay. Yung mga ganyan. Yung problema niyan, pumapailalim sa POEA. Tama ba? Kung may recruitment agency, kasi yung recruitment agency usually, ang hold niya sa worker is yung first contract, yung 2 years. Kung covered pa siya by that 2-year period with the recruitment agency, yes. Kasi pwedeng ma-involve ang POEA. Ano yung pinaka-common na problema ng mga sa recruiting? In your experience as POEA administrator, yung talagang araw-araw na lang, sabi, ito na naman, problema, ganyan na naman. Ako, I would say, ang pinaka-common is repatriation. Yung gusto nang umuwi ng tao. Kasi, it covers the wide range of dahilan kung ba't gusto umuwi ng tao. So, from abusive working conditions to breaches of contract, to homesickness. Kasi may mga tao talagang, lalo na yung mga kasambahay, akala nila pagpunta lang sa Middle East ay katulad lang ng pagiging kasambahay dito sa Pilipinas. Masyado silang malakas ang loob. Hindi nila panaunawaan yung konteksto ng ibang bansa, ibang relihiyon, ibang kultura, ibang lengguwahe. So they change their minds. Pag nandun na sila, homesick sila and all that. So, yun ang most common, I would say, repatriation. Maybe the second kind of case would be yung breach of contract. Sabihin, hindi ako nabayaran, hindi ako nasweldohan ng tama. Another common case is yung tinatawag na misrepresentation. Kasi yung misrepresentation naman, ito yung sasabihin sa kanya, pagdating mo doon, cleaner. Oo, yung pala, in a cleaning company. Tapos, pagdating doon, ay sandali, ka pala, kasambahay ka sa bahay. Ito yung employer mo. So, yun, nagkakagulatan. Misrepresentation. Ano yung remedy at saka relief na available sa mga OFW sa mga pagkakataon na yun? Okay. Kapag still under the recruitment agency pa yung worker, one can file a case sa POEA for repatriation or recruitment violation ng recruitment agency. First 2 years lang yan? First 2 years. Pero kung beyond that na, the main remedy is on-site na. On-site? Filing a case with the host country labor authorities, kung kakulangan sa sweldo, kung may physical abuse, yung criminal jurisdiction naman ng host country, ini-invoke natin. And then, of course, kung ordinary repatriation case, then we talk to immigration, we talk to the labor authorities in the host country also to help us secure the exit visa of the worker. Paano yung kung kailangan na ng legal representation dun sa yun, host legal country? Representation is another one. Halimbawa ito. Kumukuha kayo ng lawyer? Yes. That mainly is a DFA program, but we help the DFA. We have the DFA. Ang Polo, meron din yung labor lawyer in some posts. But kung criminal case, it's the DFA. We talk to the DFA. May tinatawag na Legal Assistance Fund. Ang DFA, under the law. Maganda. Paano ba maiiwasan ng mga tao itong... I guess, merong registration ng mga recruiting agencies yung POEA. Yes. So, I would think na para makaiwas sa mga medyo shady na recruiters, kailangan inaalam ng mga tao yung listahan, kung nakalista yung mga recruiting agencies. Sa kabila nun, may mga nagko-complain pa, tumatawag sa akin, dumudunog. Yun nga, tulad binanggit ko, tinakbo yung o kaya, sinabi, ito madalas to, may placement fee. Magbabayad sila ng placement fee na mataas. Tapos, kung kailan sila dapat umalis, hindi sila nakakaalis. Yun. Anong remedy available? Anong tulong na available sa kanila? May dalawang scenario doon sa situation ng placement fees. One is illegal recruitment scenario, which is hindi rehistrado sa POA yung recruiter. Hiningan sila ng pera, let's say, pambili ng ticket, o pang medical exam, o pang process ng dokumento, pambili, whatever.
And yun, binulsa na ng illegal recruiter, hindi rehistrado sa PA, nawala na, naglaho na, o di kaya nangako, tapos hindi natuloy yung biyahe. The second scenario is kapag may licensed recruiter. Kasi under POA rules and regulations, dapat 1 month salary lang ang placement fee. And kapag kasambahay yung worker, o di kaya seafarer, o di kaya papunta sa isang bansa kung saan bawal ang placement fees, dapat 0 ang placement fees. Kapag ganyan ang scenario at may licensed recruiter, magdemanda sa POA. Kasi at sa NLRC. Kasi POA has the power to discipline the recruitment agency kung nagsala. NLRC has the jurisdiction to grant the money claim para mabawi yung placement fee. Pero, meron tayong tinatawag na conciliation. Even dito sa OWWA, meron tayong tinatawag na mandatory conciliation. So it's maybe a 7-8-year-old law. So that means, hindi kailangan umabot sa POA o NLRC para litisin yung kaso. Pwedeng magpatawag na lang dito kami sa OWWA ng conciliation at naareglo. Sabihin ng recruitment agency, o sige, ibalik na namin sa iyo yung pagkakasundo. Yung placement fee mo. Gamit na gamit po ba yan? Marami gumagamit ng yes, conciliation conciliation. Mataas ang efficiency rating namin dito sa OWWA, one of the highest in the DOLE. Mabilis kami mag-settle ng case. It's better that way kasi kung diba? Pag final pa yung case, may appeal pa yan. Correct. So, magtatagal. 2 to 3 years, ganyan, aabutin. So, yes, it's advisable to go through the mandatory conciliation process. I would think kung license sa recruiter ka, mas malaki insentibo mo na tumupad sa batas. Kasi pwedeng bawi yung lisensya mo. Meron pa rin mga nagiging biktima ng mga di umano recruiting agencies na hindi naman registered. Sa mga pagkakataon na gano'n, siguro estafa lang ang... Mayroon tayong anti-illegal recruitment laws. So, sa DOJ yan. And then, meron din tayong anti-trafficking laws. Anti-human trafficking laws. Right. If the recruitment amounts to trafficking. Ibig sabihin, merong abusive element. Merong element ng pag-abuse. Kasi illegal recruitment, pag-recruit lang without a license. Yun na yun. Pero kung may element ng inabuso mo yung tao and exploit mo yung tao for purposes of work abroad, yan, may human trafficking dimension na both cases can be filed before the prosecutor who has jurisdiction, yung geographical jurisdiction, kung saan nangyari yung krimen. So, napag-usapan na natin ang illegal recruiting, napag-usapan natin yung high placement fees, yung employer abuse, yan. Okay, sorry. Yung napag-usapan na natin yung criminal prosecution abroad na tinutulungan niya, binibigay niya ng mga abogado. Paano yung... Common ba yung mga natural disaster? I guess itong pandemya parang natural disaster, ano? Ang programa. Yes, it's part of our mandate, yung pagtulong sa national emergencies. Okay. Now, ito, isa pang programa, ewan ko lang kung pinapasok nito dahil medyo personal. Dahil pag OFW, may mga concerns sa pang-OFW sa trabaho, work-related, may naman concern sa pamilya. Kakatuwa naman na yung OWWA, kahit pa paano tinutugunan yon yung pangangailangan ng pamilya dito sa scholarship. Meron pa bang ibang programa para sa yung mahiwalay na sa pamilya? Ang hirap eh. May mga emotional problems yan. It can cause. Meron ba kayong parang counseling or anything like that? Yes, meron din. Meron tayong yung tinatawag na addressing the social costs of migration. Malaking epekto ng pagkawala ng isang parent, nanay o tatay sa isang pamilya, no, sa anak lalo na kung bata pa yung mga anak. So, meron tayong mga counseling, meron tayong mga yung mga activities na mga OFW family circles na binanggit ko kanina, mga activities from livelihood to recreational, social activities para lang magsalo-salo sila. At kumbaga magkaroon ng familiarity at magkaroon ng payo rin. Sila rin ang magpapayo sa isa't isa. But of course, we also have counseling programs. Meron tayong partner from the Ateneo, yung Ugat Foundation, ni na Father Nilo Tanalega. So we partnered with them and we provide counseling sa mga OFWs OFW families, mga anak ng OFWs na kailangan ng guidance to address what's called the social costs of migration. Ano po yung ibang balak nyo para sa OWWA? Pero medyo babasagin ko na yung parang uunahan ko na sila para malaman nila kung anong plano nyo para sa OWWA. Yes. Let me start with the one that you last mentioned, attorney, yung pagpapalalim
nung OFW family counseling. Meron kaming ka-meeting na faith-based group recently, lalagyan ng faith-based dimension, spiritual dimension. Kasi alam natin na lalo na yung kabataan, anak ng OFWs, ang kailangan ng guidance. Kailangan nilang hindi sila malihis ng landas, kundi sayang yung effort ng kanilang nanay at tatay abroad. So that's one. We will focus on enhancing our counseling efforts. Meron plano ngayon yung tinatawag na online counseling, spiritual counseling, family counseling. We will make ourselves available. Itong foundation na nakausap namin, faith-based group, will make ourselves available. The other one is yung tinatawag nating pag-enhance ng mga basic services to OFWs. Meron tayong OWWA ID card ngayon eh. At ito'y pinalawig din sa panahon ni Pangulong Duterte. At we want to enhance the services of that ID card. For example, sa pamamagitan ng ID card na yon, mas magkakaroon pa ng access to other forms of services yung OFW. Halimbawa, discount sa mga drugstores, discount sa mga school supplies, yon. Lina-line up din natin yan through that OFW ID card na tinatawag. Gusto rin naming palawigin yung scholarship kasi nabanggit nyo nga na pang kolehiyo, no? But now we're thinking of branching out to high school. Kasi marami kaming nade-deny na applications kasi high school pa yung bata. At nanghihinayang kami. Grade 11, grade 12, nanghihinayang kami. Speaking of addressing the social cost of migration, malaking bagay rin na na-scholar mo yung bata eh. Correct. Kasi yung bata, once naging scholar mo, nalalagay mo na siya sa pool ng pwede mong bigyan ng payo, guidance. So, na-network na natin sila. So, that's another one to increase the coverage. Yung business counseling? Dahil ayan, marami po yung mga OFW nagpapadala ng pera, yon, pang-kapital sa business. Tama kayo. Yung monitoring and mentorship programs na tinatawag. In fact, pinag-usapan lang ito nung huling OWWA board meeting. Palalawigin natin, nagbigay ng budget ang OWWA board para sa monitoring and mentorship. Yung mga binibigyan namin ng grants, dahil grants sila, gusto nga namin talaga malaman, curious din kami, paano nga ba nagamit yung perang binigay? And so, yun, monitoring, and aside from that, yung nabanggit niyo yung counseling, mentorship ang tawag namin doon. Dapat may guidance din kasi may experience kami na maraming OFWs. Halimbawa, sari-sari store, nagtayo siya, binigyan namin pera, nagtayo ng sari-sari store. Konting hamon lang, konting pagkalugi lang, nadadown sila. Nagsasara, kinakain na yung supplies, ginagawa ng ulam yung supplies, pinamimigay sa kamag-anak. So, we want them to know na bahagi talaga sa negosyo ang challenge. Hindi yan smooth sailing lahat. So, huwag kayong sumuko. Yan, mga ganyan. Bibigyan namin sila mentorship para magpatuloy sila, huwag sumuko, mapakinabangan yung pondong binigay sa kanila. Ito, medyo kakaibang question. Before we take questions from the viewers, dahil ikaw, at one time, nasa private sector ka bilang abogado, ang ganda pa ng background mo, philosophy, bago ka nag-law, siyempre, abogado ka. Paano nakatulong sa pamamalakad mo bilang administrator ng POEA at ng OWWA yung pagiging abogado mo at philosophy major? Malaking bagay kasi pagka philosophy major ka, parang namimilosofiya ka. Madalas kang mag-isip, di ba? Madalas mong pag-isipan, pagnilayan. At the same time, sa tingin ko yung puso na kinakailangan sa trabaho, sabi nila, kailangan mo lang sa OWWA, puso at common sense. So sa tingin ko, yung puso part na yan, nakukuha ko sa pamimilosofiya, yung pag-unawa sa katauhan ng tao, yan, lumalalim na. And then yung common sense, nakukuha ko yan sa pag-aabogasiya kasi ganoon naman din ang batas, di ba? Kaya naman tayo may batas para practical solution sa mga pang-araw-araw na problema ng taong bayan. And that's where the law comes in. Kasi yan naman talaga ang purpose ng law. And so it's just simply applying the law in any given case. Kaya naman si Admin Hans ay isang asset talaga sa pamahalaan dahil sa kanyang makulay na background at kakaibang background. So I guess kumuha tayo ng ilang tanong mula sa viewers. Mula kay Mai, medyo malabong mata ko Mai Piaget. Matanda na tayo. Paano po kung hindi po kasambahay ang OFW, makaka-avail pa din po ba ng scholarship? Yes.
In-emphasize ko lang yung kasambahay, but that's a good question to ask. Kasi ang programa talaga says, yung ODSP, yung sinasabi ko kanina, yun ay para sa college level dependents ng OFWs na may sweldo na $600 pababa. So kung kayo ay may sweldo ng $600 pababa, OFW, active OWWA member, pwede mo namin gawing scholarship. Yes, kada buwan. Pwede namin gawing scholar yung anak ninyo, 20,000 a year yung scholarship assistance na binibigay natin. Kung 4 years yan, edi 80,000. Pero meron ding other scholarship programs, yung binanggit ko kanina, yung may grade level requirement, at least 80% ang grade point average during high school. Meron lang exam through the DOST. So, yun, pwede rin yun. In fact, yun ang pinakamalaki nating scholarship program. Around 60,000 pesos a year ang binibigay natin dun sa bata until mag-graduate. Meron din tayong pang VOCTEC. Pang ano? Vocational? Yes. Vocational, pang training, TESDA accredited institutions. So, isa rin yan. Hindi kailangan anak ng kasambahay. Pwede rin yung OFW mismo. Meron din tayo, yung kinikwento ko kanina, for those displaced, whether OWWA member or non-OWWA member, 30,000 yon, collegiate level, one-off. Tulong puso ang tawag namin doon sa programa na yon. So, meron tayong mga samot-saring programa, yung pati yung kunento ko tungkol doon sa namatayan, nagiging scholar din yung bata kahit na hindi kasambahay yung namatay na OFW. So, siguro, ang payo ko na lang, dumulog sa owwa.gov.ph. Yun yung aming website kung saan malalaman niyo yung requirements. Meron ba kayong provincial presence? Or yes, regional? We have regional offices nationwide. And as of late, nakakapagdagdag tayo ng hindi lang regional presence but provincial presence. Oh, ganda. For instance, the other day, galing kami ni Nasek sa Capiz. So we were there at the provincial office ng Dole. Nandun dun yung tao natin. Of course, sa Bataan. Diba? At itinuro pa nga ninyo, attorney, at ni Gob Garcia kung saan ilalagay yung bagong table office ng OWWA dun sa bunker, dun sa provincial capital. So, meron din tayong provincial presence na pinalalawig sa ngayon. Ang mahalaga lang ho, dumulog yung mga tao sa OWWA para malaman kung anong benepisyo makukuha nila sa OWWA. Ang pangalawang tanong mula kay Luz Opena Sumailo Minosa, ang scholarship po ba ay para sa lahat kahit anong bansa? May bracket income daw po noong nagpunta ako, kaya hindi naka-avail ang mga anak ko. I think binanggit mo ito Yes, kanina. Yun yung sinasabi ko kanina. $600 kada buwan pababa. The other program is yung may 80%, at least may 80% grade point average. Yung 600, anong batayan po ng $600? Yun ay tinalaga ng Board of Trustees. It used to be, incidentally, it used to be 400 lang ang threshold. O tinaasan na? Tinaasan dito sa Duterte administration kay Sec Bello, ginawa niya 600 kasi yung mga kasambahay sa Hong Kong at Taiwan earn about $590 US a month. So hindi sila kasali dun sa 400. Yung pa naman yung mga matagalan ng OFWs, may mga anak na sa kolehiyo. So, sinakop sila. Ngayon, kasama na sinakop na sila. Yung income po sa Middle East, naglalaro po ba around? Yun, mga 400 yun eh. 400 to 450. So, malaki yung scholarship. Malaki yung saklaw niya na. Yung $600 na yan, sa tingin ko, mga 70% of the kasambahays. OFW kasambahays na yan. Ang pag-uusapan na lang dyan is whether yung 70% na yon may anak sa kolehiyo. Yun. Yun ang ano. Yes. Tsaka gusto nyo isama yung high school yata, no? Yun ang plano na yan for the future. At saka dapat active OWWA member. Ang third question mula kay Melba Flaviano. How to apply po para sa scholar ng mga anak ng OFW? Ano pong mga requirements at saan po pwedeng mag-apply? Okay. Ang basic requirement is, of course, yung passport to prove OFW status. And then, yung isa dyan, yung proof of enrollment. Kailangan lang ma-approve na collegiate level nga talaga yung bata. Next question mula kay Arya Mef ni Cacdac. Secretary Cacdac, paano po mag-claim sa employer yung service benefits kung hindi na nakabalik sa work dahil sa pandemic? Nag-expire ang visa at hindi nagka-interest ang employers kasi senior citizen na pero existing pa rin ang kumpanya. Okay. Unang-una po, administrator po. Ang pinag-usapan niya yati dito yung tinatawag na end of service benefits. Parang separation pay yan sa Middle East.
siguro nakauwi na siya, may pagkakala na baka kabalik pa, hindi na pinabalik ng employer, sabi senior citizen ka na, but at that point, entitled na siya dun sa end of service benefit. So, idulog lang po sa amin, kay Attorney Tony, yung pangalan ng worker, contact number. Kukontakin po namin kayo, tutulungan namin kayo through the Philippine Overseas Labor Office para maklaim po yung tinatawag na ESB. Alam mo, kakaiba to si Admin Hans kasi talaga very personal ang service mo, hindi maiwasan, ano? Yes, kailangan talaga kausapin. Parang patingi, ano? Yes. One person, one OFW at a time. Correct. Meron po ba ibang katanungan? Mula kay Melby Fabiano. Second question, nagtanong na yata siya kanina, wala po bang ayuda na binibigay ang OWWA para sa family ng OFW na na-pandemic sa ibang bansa? Okay. Let me mention 3 programs. Meron ako isang nakalimutan na banggitin. Magagalit si Sec Bello pag hindi ko binanggit ito kasi program niya ito. Ito yung financial assistance for those affected. Yung mga nawalan ng trabaho due to COVID. So actually, this is, sabi ko in general, di tayo namimigay ng pera on-site. But this is one of the exceptions. Yung ACAP program. We give $200 sa isang OFW na temporarily or permanently nawalan ng trabaho on-site due to COVID. Sa ngayon, naghihintay lang ng pondo sa Bayanihan 3. Kaya hindi pa tayo namimigay sa ngayon. But that's one answer to the question. The other answer is yung nasabi ko kanina. Yung food assistance, kung kailangan nyo po ng mga basic goods, groceries, halimbawa, pwede na ho namin kayo dalhan kung naubusan na ho kayo ng supplies. Siyempre, medical, pwede namin kayo i-refer sa isang doktor kung nangangailangan kayo ng medical assistance. And of course, sa repatriation, kung kailangan nyo rin hong tulong sa pagpapauwi, pwede rin ho namin kayong tulungan. I guess at this point, pwede ko bang mahingan kayo ng isang message sa mga OFWs? Sure. Okay. Salamat, Attorney Tony, sa pagkakataon. It's much appreciated po na binigyan nyo kami ng pagkakataon na muli mag-reach out sa ating mahal na OFWs and OFW families. At sa aming mga mahal na OFWs and OFW families, manalig po kayo at umasa na sa ilalim ng mandato ng ating mahal na Pangulo at sa pagpapatupad ni Secretary Bello, ay nandito tayo para tulungan kayo ng ganap. 1348 po ang ating hotline. 1348, pakicontact lang po at bibigyan namin kayo ng tulong. Pasensya lang ang hinihingi ko, kasi dito sa panahon ng pandemya, talagang marami po ang nangangailangan ng tulong. May konting-kaunti lang ng paghihintay, pero wag po kayo mag-aalala. At matutulungan din po namin kayo lahat ng ganap. So maraming salamat po muli sa inyo, Attorney Tony. 1348 po ang ating hotline para mabigyan namin kayo ng tulong. Ako naman nagpapasalamat sa inyo, Attorney Hans. Pag nakikilala ko yung mga tao, I can tell kung trabaho lang sa kanila. Ang sarat ko sa inyo iba eh. Talagang dinidibdib mo yung trabaho mo, talagang siniseryoso mo, pinagbubutihan mo. Lahat ng galing mo bilang abogado, bilang philosophy major, yung mahabang panahon na ginugol mo sa private sector at sa government service, talagang ibinubuhos mo lahat para makinabang po yung publiko, makinabang yung mga OFWs. At dahil diyan, nagpapasalamat ko. Sa aking paningin, talagang magandang halimbawa ng public servant. So mabuhay ka. Salamat, Sir Tony, Attorney Tony, at sana rin ay mapagpatuloy natin ito sa inyo ring future endeavor, ay sana magkaroon pa tayo ng koordinasyon. But really, I just like to say na ang lahat ng ito ay hindi po dahil sa akin, kundi sa mga frontliners natin. We always pray hard for them every day. Around 2,000 of our frontliners manning the front lines and helping our OFWs get home safely and making sure na nabibigyan po sila ng sapat na benepisyo at serbisyo. So, bilang parangal din po ito sa tingin ko sa ating mga tao, the men and women comprising OWWA. So, in their behalf, laking pasasalamat po namin. At syempre, nagpapasalamat din po ako sa ating mga OFWs, ang ating mga bayani. Hindi ho biro at napakahirap ang malayo sa pamilya. Hindi mo alam na nangyayari sa mga anak mo. Kung bilang ama ka o ina, parang mayroong konting guilt feeling. Gayunpaman, niyayakap niyo yung paghamon dahil kinakailangan, dahil napakahirap po ng buhay, pero umaasa kayo sa magandang kinabukasan para sa inyong mga anak. So, mga bayani po kayo,
source po kayo ng dolyares. Yung kita, malaking bahagi po ng kita ng ating ekonomiya nanggagaling po sa inyo. So maraming salamat po sa inyo. At syempre, nagpapasalamat tayo sa OWWA at sa POA at sa pamahalaan na patuloy na kinikilala ang papel na ginagampanan nyo sa buhay ng mga anak ninyo, sa buhay ng pamilya nyo, at sa ekonomiya. So on that note, nagtatapos na ho ang ating episode ngayon. Nagpapasalamat ulit kay Admin Hans. Sa mga nanonood, hindi ko alam kung ilang kayo, sana marami. You can always watch again this episode na ating ipopost later on or shortly sa YouTube. Wag lang po kakalimutan i-like and share ang aking official Facebook page at Attorney Tony Roman, and follow my Instagram at Attorney Tony Roman, and follow my TikTok at Attorney Tony Roman. Pare-pareho po. Nasa YouTube na rin po tayo, tulad ng binanggit ko kanina, and you can rewatch it and watch my vlogs at Biyaheng Bataan, and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Hanggang sa susunod na ating episode ng Facebook Live, ito po si Attorney Roman. Kaya lagi pong tandaan, bago umaksyon, lagi muna pag-isipan. Ito ako, si Attorney Tony Roman, handang magbigay ng free legal advice para sa inyong katanungan.